Hindi ko na-videohan. Sino yan? Ba yan? Si Sean yun lang nakita ko. Unang-una. Oo. Si Yoyo na tsaka si Soyo. Oh, si... Kapapanak lang. Ay, 21 yun. Pwede rin na araw. Uy, taray. Madali lang hanapin yung niya, costume niya. Oo. Uy, na kaya ako sa Christmas party. Ay, tangay na ka po. Ay. Si Star? Oo. Tatlo lang. Sino yung Ano yan? Sino yung mga Lalaw yan. nasa form siya eh? Ha? Huwag ko sumigaw, Exal. Oo nga, ako lang. Inalag. Hanggang? Oo nga. Hanggang 11. Yung ngayon ah. Saan? Hindi. Gasto. Hindi. Ay. Ayun, mga Si ano yan? Ay, Minyo. Ayan, banner mo. Si Chris. Uy, si ano, Ethan. Uy, asa yung akin? Lo, commercial. Commercial yan? Commercial yan. Next. Tama yung Ano ka ba lang mag-videohan ko? Oo, Ano? hindi Hindi naman. Tama na. Papapress ko lang. Ay,